Okay, good morning everyone. So, eto, nagawa ko ng video para sa lesson natin. So, hindi po natin natapos na lesson. And yes, meron akong YouTube channel pero hindi na ako nakakapag-upload. I only did this para sa students ko. Okay, so, for a review, we have learned that, una, an atom has subatomic particles. Okay? So, ang atom pala, so sabi kasi ni John Dalton before, ang atom daw ay indivisible. But, napatunayan na ang atom pala, meron siyang subatomic particles which are called protons na positively charged, yung neutrons na walang charge, and also electrons na negatively charged. Another thing is, in chemical formulas, you will be able to know the elements in a substance and how many atoms of each element there are. So, for example, we have CO2, the carbon dioxide. Ngayon, sa chemical formulas pala, malalaman ko kung ano-ano yung elements na nandito. For example, dito, C, siya ay carbon, O is oxygen, and also, malalaman ko din kung how many atoms ng bawat element yung nandun. Okay, for example, si carbon, isang atom lang ng carbon yung nandito. Si oxygen, dalawang atoms ng oxygen yung nandun sa CO2. So, sa chemical formulas, malalaman din natin also yung central atom if there is a central atom. And alam ko, naintindihan nyo na siya kahapon. Another thing is the number of protons is always the same for each element, but if it change, it will become a new element. So, bakit po ganon? Tandaan nyo ba na sa periodic table, ang naka-arrange siya according sa atomic number niya. Okay? Ang atomic number kasi, natutunan din natin kahapon na, okay, ang atomic number pala, which is represented by letter Z, hindi pala siya number ng atoms sa isang element. Atomic number lang yung tawag sa kanya, pero hindi pala siya yung number ng atom sa isang element. Dahil sa isang element, meron lang one atom. Okay? So, but rather the number of protons that comprises the elements. Therefore, number of protons is equal to atomic number. So, what do we mean by that? Ibig sabihin, itong atomic number which is represented by letter Z, atomic number, equal pala siya sa number ng protons. Okay? Na present doon sa loob ng atom na yon. Okay? Ibig sabihin, kapag nagbago yung number ng protons, magbabago yung atomic number. Hindi pwede yun. Pag nagbago yung atomic number, magiging ibang element na siya. For example, ang atomic number po ng hydrogen ay 1. Kapag ang 1 na atomic number, or syempre, since Z is also equal to the number of protons, pag nagbago yung number ng protons, for example, nadagdagan pa siya ng isang proton, okay, another proton, pag dalawa na yung protons niya, ibig sabihin, hindi na siya hydrogen. Ano na siya? Siya po ay helium na. Kapag nadagdagan si helium, sino yung kasunod niyang element na may tatlong atomic number. So, yun po yung ibig sabihin ng atomic number. Bakit hindi pwede mag-change yung number ng protons sa isang element? So, also, the number of protons and electrons in a neutral element is always the same. Pag wala na bago sa electrons niya, wala na bago sa neutrons niya, same lang yung number ng protons niya tsaka ng electrons niya. If their numbers are not the same, okay, so ibig sabihin lang po nito, if yung number ng protons ay hindi equal sa number ng electrons. Or in short, syempre, dahil hindi pwede mag-change si protons, pag nag-change yung number po ni electrons sa isang atom, hindi na po siya, natin siya masyadong tinatawag na atom. Ang tawag na po natin sa kanya ay ion. Okay? So, pag nadagdagan o nabawasan ng electrons, ang tawag na natin sa kanya ay ion kasi nagkakaroon na ng electric charge. So, when a neutral atom gains an electron, it becomes more negative and is called an ion. And when a neutral atom loses an electron, it becomes more positive and is called cation. So, alam naman natin kung bakit. Siyempre, ang electron po kasi negative charge siya, diba? So, negatively charged particles. So, ibig sabihin, kapag pala ang isang atom ay nadagdagan ng, nag-gain siya ng electron, of course, magiging more negative siya. And that is called an ion. And if nag-lose siya ng electron, magiging more positive siya, and that will be called cation. So,
For example, yung oxygen natin, syempre ang oxygen, ang number ng protons ng oxygen ay 8. Tama? 8 yung number ng protons niya. Oxygen. So, ngayon, if nakita nyo tong ganitong symbol, O, kunwari is 2 positive. So, sa upper right corner niya, nakatabi ng oxygen, is may nakatabi ng 2 positive. So, anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin po nun, naging more positive yung oxygen, and it means, dahil more positive na si oxygen, ibig sabihin, nag-lose siya ng electrons. Diba, sa neutral atom, equal lang protons, tsaka number of electrons. So, ibig sabihin, 8 din dapat yung electrons ito. But since, nag-lose siya ng electrons, ilan yung na-lose niya? 2. Nakalagay dito, 2 positive. So, ibig sabihin, imbes na 8 electrons si oxygen, nadagdagan siya, nabawasan siya ng 2 electrons. So, meaning, magiging 6 electrons na lang to. Okay? So, alam ko, nag-gets nyo na din yung kahapon. So, that's our short review dun sa lahat ng natutunan natin kahapon. Ngayon, I will teach you how to write isotopic symbols and also isotope name. So, kahapon, sinabi natin, okay, pag hindi pa din magbago ang number of protons, dahil pag nagbago siya, mag-iiba ng element yon. Pag nagbago naman ang number ng electrons, magiging ion na yung atoms. Kapag naman, what if naman yung neutrons yung nagbago? Nag-change yung number ng neutrons niya. So, here we note that if nag-change yung number ng neutrons ng isang atom, hindi ma-change yung element, magiging same lang yung protons, same lang yung number ng electrons, but it makes varieties of it called isotopes. So, dito, pag-aaral natin, ang isotope pala, same number ng protons, but different yung number ng neutrons niya. Okay? So, dito naman, syempre, hindi naman nagbabago si protons. Ang nagbabago lang po ay neutrons. So, that's what we call isotopes. So, ang isotopic symbols po ay, tuturuan ko kayo magsalita. Sabi, to write the symbol for an isotope, place the atomic number as a subscript and the mass number, protons plus neutrons, as a superscript to the left of the atomic symbol. So, paano po yun, ma'am? So, in writing, ito, bibigyan ko na lang kayo ng example. So, in writing symbols, we need to know the atomic number. Tatlo lang, atomic number, atomic mass, at saka chemical symbol or yung mismong symbol ng element. So, yung atomic number, i-represent natin siya as Z. Okay? In chemistry, nire-represent po natin siya as Z. Si atomic mass naman po, i-represent natin siya as A siguro. Okay? So, si chemical symbol naman, i-represent natin siya as letter X. Okay? Lahat to ay representation na. Ngayon, napapansin nyo, si atomic number, kagaya ng inaral natin kanina, is equal to what? The number of protons. Tama? Number of protons in that atom. And kung ano man yung atomic number niya, kung ano man yung number ng protons ng element niya, it will never change. Alam niyo yan. So, ang atomic mass naman po, ano naman po siya? So, ang atomic mass po is actually the number of the sum of the number of protons plus the number of neutrons. Neutrons. Yan, number ng protons plus number of neutrons. So, ibig sabihin, in short, pwedeng yung atomic number niya plus yung number ng neutrons. Okay, so, si chemical symbol naman po, makikita nyo po yan sa periodic table. And also, all others. Lahat to. Itong iba't ibang nakikita nyo ngayon dyan. So, actually, dito sa pagtingin ng isotopes, kailangan po talaga natin yung periodic table of elements. Okay? So, kailangan, kung hindi mo sa ulo yung lahat ng elements sa periodic table, abay, syempre, kailangan mo ng periodic table dito. Okay? Dahil sa periodic table, makikita mo po sa kanya yung atomic number niya, makikita mo sa kanya yung atomic mass niya, and makikita mo rin sa kanya yung chemical symbol niya. So, mapapadali yung paggawa mo ng isotopic na symbol. Okay? Ito, magta-try na tayo na mag-write naman ng isotope name niya. So, I will teach you that after nating magawa tong isotopes of hydrogen. So, ang hydrogen kasi meron siyang 3 isotopes na kilala. Okay?
Una is itong H na may 1, 1, H2, 1, H3, 1, ganyan. Okay, so tandaan niyo yung sinabi kanina. Ito po yung makikita natin sa periodic table. Okay, andito yung ano niya, atomic number niya. Ano nga representation? Z. Andito din po yung atomic mass niya, which is represented by A. And also, andito din po yung kanyang chemical symbol, which we represent as X. So, paano po ba yung way ng pagsusulat ng isotopic symbol? So, ganito lang siya. Siyempre, una, isusulat mo muna yung element, which is represented by X. Tapos, sa upper left corner niya is dito mo ilalagay yung atomic mass. Okay? At sa lower left niya, or subscript niya, before, nung mismong element, ay ilalagay niyo naman po yung kanyang atomic number. So, this is what? This is atomic mass. Okay. This is atomic number, or yung number ng protons. And also, ito naman po yung symbol ng element. Okay? Chemical symbol. Ayan. Okay. So, sana naintindihan niyo po yung sulat ko. So, ganyan lang yung way niya. Kaya dito, makikita niyo, for example, here, etong si H, syempre siya si hydrogen. Yan yung chemical symbol. Chemical symbol ni hydrogen. Etong 1, nire-represent niya na, okay, ito daw yung atomic mass niya. At si atomic mass, ito yung, number ng protons plus number ng neutrons. Okay? So, malinaw yun. Okay. Ang atomic mass, number ng protons plus number of neutrons. Ngayon, ibig sabihin nito, ano ba yung atomic number? So, ito yung atomic number 1. Alam naman natin, napakasikat ni hydrogen. So, ito yung atomic number niya, 1. So, si atomic number, siya din yung number ni protons niya. In short, kapag let's write it here ha. So, A is equal to number of protons plus number of neutrons. Okay? So, Z naman is equal to the number of protons. In this case, anong number ng protons? Ang number ng protons ay 1. Okay? Or yung atomic number niya, ito nakalagay 1, no? So, ngayon, try natin i-substitute dito na, okay, yung number ng protons ko ay ilan? 1, di ba? Okay. Ngayon, ilan naman yung number ng ano naman yung atomic mass ko, okay? Si atomic mass ko naman daw ay nakalagay dito ay 1. Si number naman ni neutrons ko ay yun yung hahanapin natin. So, ilan yung number ni neutrons? Siyempre, kapag gusto nyo malaman yung number ni neutrons, you need to isolate the number of neutrons na gusto nyo kunin. So, ang gawin mo, para ma-isolate to, ilipat mo tong si 1 sa kabila. Okay, paano yun? E di mag-minus ka ng 1 on both sides. So, 1 minus 1, dito kasi, di ba, may 1 dito kanina. So, pag minus natin ng 1 yan, syempre, magiging 0 na to. So, wala na yan. So, 1 minus 1 is equal to 0. Okay. So, dito sa part na to pala, ma'am, ang number pala ng neutrons natin ay 0. How about here? Okay. Sa part naman na to, so, ang bilis lang, no? Sa part naman na to, H, tas 2, tsaka 1. Siyempre, yung 1 never naman nagbago yan. Kasi, yun yung kanyang atomic number. Si 2, siya yung kanyang atomic mass. Okay? So, siya yung atomic mass natin. What if I want you to find the number of neutrons? So, what we're gonna do is just, yung pinakasimpleng bagay, minus mo lang tong si atomic mass at saka si atomic mass minus yung number ni atomic number. Okay? So, ibig sabihin, sino atomic mass ko? Okay, 2. Sino atomic number ko? Ay, 1. Okay? So, ibig sabihin, sa case na to, sa isotope na to, is, it is equal, yung neutron natin is equal to 1. So, ganun din sa H, 3, 1. So, alam niyo na, para makuha natin yung number of neutrons, so, that will be A minus Z. So, ang atomic mass natin ay 3. Ang Z natin ay 1. So, ang number ng neutrons mo dito ay 2. Okay. So, ganyan lang po kadali yung pag-write ng isotopic symbol. Minsan, ang ginagawa na lang nila, makikita kayo sa internet, minsan ganito na lang, H2. Ano po ibig sabihin? Minsan, hindi na po nila nilalagay yung,
itong kanyang atomic number. Minsan wala na yan. And commonly, it is called nuclear notation. Nuclear notation. But in our subject, ang gagamitin po natin is yung meron pa ding atomic mass at saka atomic number. Okay? So, yung ganitong klase. Yan, yung ganyang klase ng isotopic symbol. So, punta naman tayo sa isotope name. So, nakita nyo dito, meron diyang hydrogen hyphen 1, hydrogen hyphen 2, hydrogen hyphen 3. Okay? So, sa isotope name po, mabilis lang siya isulat. Kagaya niyan, susulat nyo lang yung name ng element, tapos, lagyan nyo ng hyphen, tapos, lagay nyo kung ano yung atomic mass niya. So, ibig sabihin ng hydrogen hyphen 1 is meron siyang atomic mass ng 1. Pagka hydrogen hyphen 2, atomic mass niya ay 2. Hydrogen hyphen 3, atomic mass niya ay 3. So, napakadali lang ng ganitong klase ng setup. So, ngayon, bakit po may nakalagay dyan na protium, deuterium, tsaka tritium? So, bakit po may ganyan? Kasi po, si hydrogen, imbes na hydrogen hyphen 1, hydrogen hyphen 2 yung tawag sa kanya, binigyan po siya ng pangalan kasi ganun po siya kasikat. So, kapag atomic mass ay 1, that's protium. And kapag 2, deuterium. Then, pag 3, tritium. Okay? So, yan lang yung isotope name. Pero, pwede na rin to. Yung hydrogen hyphen 1, hydrogen hyphen 2, and hydrogen hyphen 3. So, another thing is, ayan, ipa-activity, Ayan, for example, I want you to write the isotopic symbol for, you can post this video para makapagsagot kayo. Write the isotopic symbol for, so bibigyan ko kayo dito, carbon-11. So, what's the isotopic symbol? So, para malaman mo muna yung isotopic symbol niya, kailangan alam mo muna ano yung atomic number niya. So, ano bang atomic number ni carbon? So, makikita nyo, ang atomic number po ni carbon ay 6. Okay? Ngayon, ano naman po yung atomic mass niya? Hindi niya na kailangan tumingin pa sa periodic table kasi nandito naman. Nakalagay dyan 11. Tandaan niya, yung atomic mass, siya po yung kasama name ni element. Okay, na naka-hyphen sa kanya. So, ibig sabihin ng atomic mass ko pala ay 11. If I want you to find the number of protons, what is the number of protons here? Okay. Ang number po ng protons is yung number netong yung atomic number niya. So, ibig sabihin 6 siya. 6 protons. Ano naman po yung number ni electrons niya? So, dito kasi hindi naman nagbabago yung number ni electrons. That's why 6 pa din to. What if, ano naman po yung number ni neutrons niya? So, alam niyo naman, para makuha natin yan, you just need to find the difference between the atomic mass and the atomic number. So, 11 minus 6, okay. So, sa carbon-11 pala, ang neutrons po pala niya ay 5. Okay, so magkakamali ka na kapag medyo hindi mo masyadong na-minus ng maayos. Okay? So, how about, so hindi ko nabigay yung atomic symbol, no? So, in writing this, alam natin na kanyang element, ang kanyang chemical symbol is C. Then, we will write here at the upper left corner yung kanyang atomic mass. At dito naman sa lower left corner, lower left corner niya ay yung atomic number. So, eto na po yun. Ito na po yung atomic symbol ni carbon-11. So, how about carbon or hyphen 12? So, bago pala tayo pumunta dyan. So, si carbon 11 po kasi, ginagamit po natin siya sa pag-diagnose ng early stage ng cancer. Ibig sabihin, paano? So, si carbon 11 po, ginagamit po siya through the use of positron emission tomography. So, para lang siyang x-ray. Tapos, makikita mo yung yung mga organs, internal organs ng patient. So, doon ginagamit si carbon-11. So, punta naman tayo kay carbon-12. So, madali lang po siya. C, lagay mo dito yung 12 sa taas, tas yung 6. 6 pa din kasi hindi naman siya nagbabago. Si carbon 14, anong gagawin mo sa kanya? Di syempre, write mo yung C, lagay mo yung 14, lagay mo naman yung 6 dito. So, napakadali lang gumawa ng isotopic symbol. If you want to find the number of neutrons here, ano nga ulit? 12 minus 6, so that will be 6. Ito naman, 14 minus 6, so that will be 8. Okay?
So, careful lang tayo sa pag-minus-minus ng mga bagay. Ngayon naman, I want you to find the isotope name. Okay, bibigay ako ng isotopic symbol, tapos ipa-find nyo po yung isotope name. And also, I will give you some of its uses. So, meron akong konting kodigo dito. So, for example, I gave you this, Na, then I put 24 here, tapos dito, syempre, ang atomic number ni Na ay 11. I want you to give me the isotope name. You can post this video, tapos pwede niyo sagutan. Okay, so, ang isotope name niya is actually sodium, dahil ang Na sa elements ay sodium. Okay? Hyphen 24. Di ba? Ang ilalagay natin dito ay yung kanyang atomic mass, which is ito. What if I want you to find naman the number of protons? So, the number of protons here is yung number ng, yung atomic number niya, which is 11. And yung number na electrons niya, hindi naman po siya nagbabago. So, 11 pa din. But the number of neutrons here will be atomic mass minus atomic number, and that would be 24 minus 11, and 4 minus 1, 3, 2 minus 1, 13, so 13. Okay? So, ito yung number ng neutrons niya. So, si sodium 24 po, according to my research, ayan, ginagamit po siya for obstruction testing in circulation system. So, search nyo na lang po. So, ibig sabihin, some of the isotopes pala, meron pala talaga siyang use. For example, itong carbon-14, ginagamit siya sa tinatawag na carbon dating. Okay, hindi nagde-date yung carbon, kundi hinahanap niya yung age ng, for example, ng isang tree. Ganyan. Malaman mo yung age ng isang tree kapag naalalaman mo ilan yung, pag natitrace mo yung sa carbon-14 niya. Okay? Another thing, for example, if I gave you this one, P, then meron po siyang 32, tapos sa ilalim ay 15. Okay? So, ang P po ay, phosphorus. Okay? Phosphorus. So, hyphen 32. Okay? Number ng protons ni phosphorus ay 15. Number ng kanyang electrons ay 15 din, pero yung kanyang number ng neutrons, that will be 32 minus 15. So, 12 minus 5 is equal to 7, then 2 minus 1, 17. Okay? So, 17 yung number ng neutrons niya. So, that is phosphorus 32. And according to my research, again, phosphorus 32 is ang application niya is for blood volume determination. So, na-determine mo daw yung volume ng blood. Okay? Another example. So, CR, hindi po ito comfort room. CR 51, tapos, nasa baba, CR 51, 24. Okay? So, this is chromium. Okay, chromium 51. So, chromium 51, number of protons ay 24. Number ng electrons ay 24 din. And yung number ng kanyang neutrons ay 51 minus 24. So, 27 siya. Okay? So, ganun na po kadali maghanap ng isotopic symbol or magawa ng isotopic symbol, and also to identify the isotope name. So, wag kayong hindi pa tapos, guys. Go to your Google Classroom and answer the activity there about this, and in that activity you have to really search dahil we are going to also know the uses of some of the isotopes. Okay? So thank you for listening today, and God bless you.